Okay na, sir. Nagdala mong manong, sir? Habol? Wala po. Dari ka, sir, ang? Unsa ni man eh? Ako pag umangkon. Karon ba mo pahilot ko? Lugay na. Balik-balik ko na diri. Pero siya? Kani siya. Oh, mani una na ko ipahilot. Kani? Oo. Unsang bulan na? Lugay na to. Lugay na? Lugay na. Mga November siguro to. Kami November. November ni agin to eh. Oh. Kasi pamatin na eh. Ang matang niya burag may panuot na. Wala yubo. Bukod. Inom kayo. Tanda na mas panimalay pang-ubo nga. Oh. Grabe. Halagang kaya diri mga bata ba? Mga ano diri? Kalitura, ipang-ubo. No? Grabe. Pati dagko. Tinag ko gani ay. Ang ubo. Bila edad mo daw? 7. Taga-asa man ka? Aurora third. Aurora 3rd. Isa may nabilin doon sa balay. Mama. Sige, shout out si mama. Sige, ina, hello mama. Isa pinabilin. Ha? Kuya, ina, hello kuya, ina. Happy New Year. Isa pinabilin, mama, kuya, isa pa. Sige na, hello, ina. Ina, hello sa taga Aurora, ina. Tanawan tanan niyo. Alam mo, ata mo na sa, abot mo na sa Amerika. Daghan mag-likes yung kwan sir, no? Ha? Daghan nag-likes ba? Oo, daghan na eh. Manay. Nakasubscribe na ka, sir? Ha? Subscribe? O, dugay ra. Salamat. Kahapon, kahapon, o ganinang buntag sa'yo, nabot na ko 1,600 Oh, subscriber. daghan na rin. Daghan na na, eh. Paanag yun siya ba? Mangat yun siya, no? Angat. Ano yung advertise na duha? Ano, Turn off na to. Yeah. Ha? Connection naman. So ayan guys, shout out sa taga Aurora X, boss? Aurora X? Aurora X. Shout out sa taga Aurora X, Digo City, ayan. Shout out sa inyo ha. Hello? Adre, atong tabangan ang baby, 7 years old, no? 7 years old, yeah. Shout out sa inyo ha. Of course, lahat ng mga viewers na po, maraming salamat sa labi lang sa mga subscribers. Maraming salamat, no? Kung wala pa ka-subscribe, please subscribe sa aking channel. Mahilig ka sa mga hilot, traditional hilot. Ayan, God bless po sa lahat ng OFW. God bless sa inyo, no? So, please subscribe, like, and subscribe. Shout out guys sa tanan ng mga taga Digo City, Davao del Sur, sa lahat ng mga suki na. Luzon, Visayas, Mindanao. Sige, tanggalin mong t-shirt. Kulog. Yes, sige, kulog. Very good. Okay na ka na. Okay na ka mas kuha. Okay. Tamang. Sana? Kasi, pangalan ni mo daw. Si pangalan ni Pangalan ni mo. Ha? Piso. Piso? Pangalan ka? Piso. Piso? Oh. Muna tinor. Riley William. Riley William?
Nagtungko. Tuyok ng balay. Sold. Reklamo to sa gato kinahuro ka tinungkag ka ng hilta. Pinapon. Ay, may hapon. Ako na nalaman pag Ikaw? Ikaw kan sa kadiyot ha? Ano sa? Ano ba ba? Ano nga? Yung palangon mo dito. Anang itong paman na siyang highlight. Ang ganda mo bida ang itong. Sa'yo, tas sa 16. 15 mo ka Ah, lang ito. 15. Salilo 15 o 16. Ah, ginawa ko yung 6. Ah, ikaw, pabilin ka dire. Balo mong kaya na akong inanan. Grabe po nun. Sa'yo kita to sa 15 dito. Hindi ko mo mapamahaw pa. Ay, lo, tatagisa rin ka. Tubig pa. 15, 16. Wala hilot. Ikaw, pabilin ka dire. Huwag mo kayo gamit dito. Bilin na ka dire. Mangilot ako. Tugtog naman ang gamit dito. Palamunin ka naman. Ako magitik. Bilin ka dito. Ako na tiktuan sa lasa daw, sa bumba. Ikaw may tikilaw. Ako may tiglasa. Kay gamit. Hop! Murag parat na kay Nicole. Kasi mga kabalong loko. Uy, kuyo mo ng tig-tisting ka mo. Hop! Kani pasar na kanila itong abos. Ganon, mga sayay, mag-anak. Mas kuya, mag-testing ang kanang mga sayay. Kani boss, okay na kani boss. Oo. Ah. Ako mangilot ako. Pinabaya din ako. Ano ikaw ang isda? Ano, enjoy na kita daghan din mo. Diba ganin mo nagtulo, ada ka na tulo ka. Ang lima day kagag may katong wala, paano mo kapis sila? Close na kapis sila. Ano yung duwag yun? Kasa ni mo ni ma-vlog siya. Kasa mo ni ma-vlog. Ano yun? Oh. Hindi ko maka-upload. Hinay mo ko na kung panda rin. Connection. Mahuman yung gabi eh. Ayaw, hindi mahuman. Ako mo. Kasagaran, makatrabaho mo ko para makaabutan ng gabi eh, nga hinay. Natagkas, madugan mo ko natagkas. Oh. Lugay kita clothing ng tangkas. Natagkas kayo. Naman, napagkaugma man na. Hindi na ka magamit sa cellphone pero nag-running man siya. Yung laton mo, matay di katulog kung katong laton. Naugma, man na tanan. Nyalain man pag nanak kay advertisement, dili naman sa madritso. Pag-upload mo sa YouTube, dili na sa madritso. Hindi mo pa siyang i-gamit o duha ka,
Duha ka proseso. Dati, pag-upload mo sa YouTube, diretso. Karon dili na. Kain na kain. Kung monetize na ka. Pag dili ka monetize, mo diretso. Dito siya. Oo. Sige may daw. Iulin na yun mo, tubat. Duha ka buk nag-comments ako sa YouTube ron balamit kay paminahon. Lamit sa feeling. Apoy pa nag-comment, apoy lamit sa feeling. Kanagi ng YouTube. Baser kayo. Kasi Ato duha ron. Minut kayo siya. Tangkas pa jud kayo. I-post ko mo. Ha? Kasi mo to. Ako agad nag-ikuan. I-screenshot na ko. Yan na busy patagilot. Screenshot mo, i-post. Katang isa, kalayo, tayo dito. Di pa man ta sikat, boss. Lalo man tayo master, no? anak gina boss sa YouTube. Wala pa man tayo sikat. Naaman ko yung mga tao doon nga gusto ko magpapansin mga nagsilod sila ana o nasuya ba na sila ana Lagi. lagi mga tao may mga anak. Ano nga ragot tayo sikat ta? Oo. musikat ka boss ah. Bila sila ka bas-basay mo tuway. Pero mo dool gyapon. Ang modol ka Kaya mapahilot, no? kahilot. Matod pa ni Vice Ganda. Pag may nag-bus sa'yo, ibig sabihin, sikat ka na. Sikat ka na. O, kaya ganun napansin ka, no? Oo. Ako na yung Iwa ka mapansin, dili man na, ayan na, wala man na. So, nakita niya, adlaw ko nag-upload sa YouTube. Eh, mukha na, good pride of Digos niyo. nagtantol mo hilutay dahil digos mo. Sugod, uy. Ngayon siguro ka di may hap. Nagtantol mo hilutay. Nagtantol nag-vlog. Ito lang, ano na naman na. Nasa tong, kung saan ka masaya. Puntahan. Ito ka na to, dili kay. Sabay na kulang mo. Ha? Mas nasingat ni Dodong. Eh, hayang tanong, hayang. Blitar, blitar. Terus.
Kilo. Ah, Kung kamukaon, hinay. Hinay kamukaon. Sakit. Sakit. Ay, nagtirang ko yun. Gaw tani. Ha? Tignan ko gaw. Yung nagkalingog dagat. Call, next ako ah. Punta ka dyan ah. Sunod sa Wala pa isa. Ah, meron pa isa? Oh, Sige. 1, Kaya na lang ako balik. 6. 6? 8 Six. p.m.? Ah, Sige. ba't mo alam? Ha? Ba't mo alam? Diyan, nagtatanong ako dyan eh. Oh, ano sabi? Magaling ka daw eh. Kahit na likod ko eh. Magaling. O kaya, Ah, alas 6? buwing ko no. Uy. Bakit nalagong? May naging Tagalog, no? Tagalog to? Hindi. Galing Manila. Ya, pag mukuhan ba, nadugay na kayo dito. Ah, O wala, Pilipina- wala lisod kung wala kayo, wala Bisaya dito ba, no? Hmm. Mabae dito ba? Di ka nila ko sila pang nalagong. Gamay pa man sila ba nila? Gani, pero dali sa pagsugod, Bisaya mo to. Ano eh? Si Gamay ang gikan dili pagsugod. Mo ba ito kadulan ni Bunbun sa kanang volleyball? Gani, pero di ka mo to gyapon sila Manila. O, pero mo ba sa Katagalog? Saya kayo eh. Nataw to Manila do. O, pero dito, Bisaya man lang sa una. Nag-practice. Yan, balik mo sila Manila. Kasi ilong. Gusto mo, grabe kung ipita ko ano. Kani magbuhangin ba, nagsipalag-palit. Ay, lang kayo, kirog lang. Ay, kayo, kirog. Ah, okay. Anong sabi? Anong sabi dyan? Magaling ka daw. Pirmiro, yun akong nadungog ng magaling sa Saudi pa. Tagaluson dyan naging nun. Magaling ka lang, sabi niya ano, hindi sir. Huwag lang yung magaling. May alam lang ako sir, huwag lang. Di, magaling ka daw eh. So, bukat kayo na. Naghikap na ako sa buktan. Ah! Magaling talaga. Magaling. Dito mo bisita mo. Ano kung kita mo rin? Ako kay Sumawin. Eh, kung wala ko siya nari dito, uli na lang nagbalik. Uli nga po kita. Oh. Magtagalog siya, pero kung mabisaya ka, kasabot siya. So ayan to, bag Tagalog. Sabot siya Bisaya. So pag mabisaya ka, siya, Sobrang po sila po rin. gani, kabalo siya. May din ang volleyball. Dari-dari mga bigat para isip.
ba mo samad dong? Hindi samad. Ibu. Ano mo ibu? Kami jacket sir. Ay, jacket yan. Jogging pants. Wala, wala na. Six na sabihin mo, six. Six. Six yung gatap. Six sabihin mo nimo. Babalik yun. Babalik yun ng six. Hindi ka sakitan ng bata mo, pero pagka sila tas mo. Kung pagka tas mo, Ano po na ako ginaswero sa bata oy? Tama lang din. Gitid mo yung bata. Pero lang yun sa kuwan. Ligo. Kiyat. Kiyat na. Siguro. Hindi. Ayaw sa itlog manok ha? Hindi ko na paligoon, sir. Ha? Hindi ko na paligoon. Oh, karon ako nga. Ha? Para lugma. Bawal ligo. Pati si Tito, lobo. Dahil kasi yung pagbubuan, ito yung putanan. Hawak kang kamay. Isigaw ng isa balista. nakalusot sila. Ito. Ilaga. Gumaat pa ako. Ganun ilaga ba nakalusot na? Bakit wala ko. Ha? Wala ko sa bugas. Makapay laga. Ayaw ka na ilaga, mga maam. Hindi na. Tawag ako kung hiringga. Tawag ba ito naman yan eh? Sila ginagamit? Huwag ko mo magamit. Ano yung magamit eh?
Ano pa? Ano pa? Talikod ba ito? Ano ba? Pop. May kulit na sila pa. Tapos sila kulit. Nasa kulit siya sa bahay. Ano yun sila? Balik sila sa loob. Sa loob sila. Tingnan mo ba sa tubig, ma'am? Ma'am. Pag naman sila, di ako lang po.
dong. Jesus, man. Ayun na. I-just, ganyan pa. Sakit, balot na. Thank you for watching my YouTube channel, girl. Love you. Bye-bye.